Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. mas gusto niya bad boy kaysa good boy. Basic. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig at nanonood ng radyo, lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jeric ng Quezon City. Follower niyo po ako, Uncle at Tita, at sa Love Radio. Isa po pala ako sa 10% ng mga kaloyal. Wow. Tingnan natin. Loyal po ako, tulad nila Uncle. At dahil po dyan, first girlfriend ko po si Charis. At sa tingin ko po, siya na rin po ang aking mapapangasawa po. Mag-aapat na taon na po kami sa aming relationship. Subalit bago pa man dumating ang aming anibersaryo ay biglang nagbago po ang ugali ni Charis. Naging cold na po siya sa akin, Uncle at Tita. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Love, parang lagi na lang mainit ang ulo mo sa akin, love. Ngayon na nga lang tayo magkikita eh. Ang init talaga ng ulo mo sa akin. Ano bang nagawa ko? Doon na nga ako naiinis. Wala kang ginagawa. Love, alam mo naman ako, hindi ako umiinom, hindi ako naninigarilyo, hindi ako nagsusugal, hindi ako nang bababae. Ba't di ka nagiinom? Ba't di ka nang bababae? Dapat mambabae ka para ma-fall ako. Love. Ganon ba yun? Nakaka-boring na eh. Bored na ako sa relasyon na to. Walang ka-challenge. Laging sa akin yung time mo. Nauumay na ako sa'yo. Love, alam mo naman na good boy ako. Wala akong kabisyo-bisyo sa katawan. Jeric! Akala ko nung una gusto ko rin ng good boy. Ngayon ayoko na ng good boy. Nakaka-boring kayo. Gusto ko na ng bad boy. Ayoko na sa'yo, Jeric. Maghiwalay na tayo. Love, ha?
Sayang naman, 4 years na tayo, love. Anong nakakapanghinayang doon kung ikaw yung karelasyon, ganyang kabait, hindi nakakahinayang? Alam mo? Love, alam ko, love, na ano ka lang, love, mainit lang ang ulo mo. Ano bang nagawa ko? Sorry na kung may nagawa akong kasalanan, love. Luluhod ako, tapos punta tayo sa church. Punta tayo sa church, mag-pray tayo para ma-enlighten tayo, love. Tingnan mo, church pa rin naiisip mo. Hindi make-up sex. Gusto ko ng make-up sex pero naiisip mo. Church, ayoko ng ganyan na lalaki. Love naman. Sige na, maawa ka. Huwag naman ganun. Huwag mo naman ako hiwalayan, love, kasi mahal na mahal kita, love. Wala namang kakapagpabago ng isip ko. Ayoko na. Ayoko na sa'yo, Jeric. Ayoko na. Tsaka, Meron ka na bang iba? meron na. Hindi ko sana aaminin pero mapilit ka. Meron ng iba? Meron na. Tsaka, gusto ko siya sa kanya kasi bad boy. Ano? At saka medyo, pag nagkukwentuhan kami, medyo naughty siya. Tayo lagi na lang tayo nagba-Bible study. Ayoko nang ganon. Ganon ba yun? Dapat medyo... Love, kasi, love, alam mo naman, gusto ko lang ang center ng ating relationship si Lord. Tapos, basahin mo nga sa chapter 1 ng ano. Jerry, ayoko na mag-Bible study sa relasyon na to. May pangangailangan din ako na physical, na sexual intimacy, ganon. Ayoko nang... Sige. Kung sino man yung lalaking yan, papayag na lang ako na andyan siya, basta wag mo lang akong hiwalayan, love. Ano? Okay lang sa akin, may ibang lalaki, basta wag mo lang akong hiwalayan, maawa ka, love. Oh my God! Love, ano kung makumiwan? Bitawan mo ako, ayoko na talaga. Dahil sa sinabi mong yan, mas pinapatunayan mo na dapat hiwalayan na kita. Ayoko na, Jeric. Ayoko sa good boy. Ayoko sa mabait na lalaki. Gusto ko ng bad boy. Bad boy. I love bad boys. I love bad boys. Love, paano ako? No, I don't want na. Stop na! Charis! Lumang kulang, hindi ako umiinom. Ngayon lang ako uminom, Kim. Dahil Boss Jeric, makinig ka. Kasi bakit ngayon ka lang nainom? Sabi ni pangalan ng ex mo, ni Charis, sabi ni Charis, ba't daw di ka na mababae? Dapat dati ka pa nakikinig sa amin. Tumikim-tikim ka naman ng iba habang may girlfriend ka, di ba, Bong? ako hindi ako nagtitikim ba? Bakit? May malasakit ako. Iiwang ka din. Malasakit yung sa Iiwan akin, ka hindi din. yung tikim. Ano? Malasakit ang tawag. Malasakit. Pwede pala yun. Oo, may malasakit ako sa isa. Ilang pinagmamalasakitan mo? 3. Galing nga. 3 Tibay sila mo. may malasakit. Ano mga schedule nun? MWF, tapos yung isa TTH, yung isa weekend. Dapat ganun, Jeric. Alam mo kung... Hindi ako ganun. Dapat nga ganun ka, kaya ka nga iniwan eh. Paulit-ulit naman tayo. Gusto mo, tikman mo ako. Hindi, joke lang. Lasing na kasi ako. Hindi ako ganun. Bong, payuhan mo. Pagod na ako eh. Bay, makinig ka, bay. Makinig ka daw. Ano mo, bay, oy? Ang mga babae, bay, ayaw nila na sobrang bait na lalaki. Gusto Tama. nila yung mga lalaking palaban. Tama. Yung medyo challenge naman sila. Ayari, bay. Kasi ikaw, pag tinawagan, pag sinabi ng jowa mo yung si Charis ba yun? Punta ka dito, punta ka agad. Kaya nga. Para kang aso. Dapat huwag muna. Dapat pag pinapunta ka niya, huwag kang pumunta. Tama. Kaya mo Sabihin mo na pupunta ako pero hindi ka pupunta. Tama. At saka pag... Ang tagal naman mahulog. Tsaka, pag tumatawag mo, huwag mo sasagutin yung video call. Huwag mo ipapalam kung nasan ka. Kasi bakit kayo ganun mga lalaki, ina-update nyo lagi yung mga jowa nyo eh. Kaya tuloy iyan, oh. Sobrang bait nyo. Huwag kayo masyadong loyal. Dapat minsan nasa 90% din kayong babaero. Hindi ako ganun. Alam nyo naman ako na mabait ako ng klase ng tao. Magbago ka na. Ngayon lang ako nainom. Ay, sandali. Waitress, miss. Hello po.
Alam mo, miss, Sir Bong? ang ganda mo raw, sabi nitong friend ko. Hala, mahihain po ako. wala Thank akong you po. sinabing ganyan. Wala daw po siyang sinabi, Sir Bong eh. Meron! Nahiya lang yan, si Jeric pala. Jeric, anong pangalan mo, miss? Nandiyan sa nameplate. Ang laki ng nameplate. Talagang, literal na plato. Hindi pala plato, mangkok. Sir Bong, mapagbiro ka talaga. Basic! Sir Bong, ako nga po pala si Sheila May. Hi, sir, ba't ngayon nyo lang po siya nakasama? Good boy po siya? Hindi yan umiinom kasi. Good boy po yan siya. yung mga gusto mo, di ba? Good boy. Opo, kasi kaya kong gawing bad boy yung good boy. Ganun ba? Hindi Hindi, naman pero kasi joke. ako. Sir Jerry, kung ano man yung pinagdadaanan mo, alam mo, pagdaanan mo lang yan, wag mong tambayan. Nandito naman yung mga kaibigan mo, tingnan mo. Oh. Alam mo, hindi ka, bihira lang yung mga kaibigan na yung ganyan, sasamahan ka, tas nililibre ka pa sa inuman. Ayan, Kaya mo tagay. yan. Ayoko na uminom, mapait eh. Uminom ka! Eh, wala naman. Ano po? Alam mo, Sir Jerry, ayan, tatapikin ko yung balikat mo, ha. Sir Jerry, kaya mo yan. Alam mo, marami naman babae na naghahanap ng good boy. Malay mo, di ba? Nandito lang sa paligid-ligid, dito sa bar. Oo nga! Di ba, Kim? Magsalita ka, Kim. Hindi, nakatitig kasi ako kay Sheila May. Apakaganda eh. Miss Sheila May, may nakapagsabi na ba sa'yo na para kang anghel? Sagutin mo, Ma'am Sheila May, bakit? Bakit? Bakit po? Hindi naman yung pick-up line, Bong. Pakahina mo, dapat na pick-up line ka. O, ikaw. Kim, meron ka bang Mio? Ba't ako pinipick up line mo? Basta, meron ka bang Mio? Mio, bakit? Kasi ito. Ganon! Sheila May, alam mo ba? Kala ko nasa langit na ako eh. Bakit po? Nabawi po kayo Kasi may anghel eh. Hi! Okay na yun, Ma'am Kim. Ay, Sir Kim, okay na yun. Nakinilig naman ako. Salamat. Sir Jerry. Ma'am, sorry po, mama. Okay lang po Hindi yun. kasi ako na may... Sir Jerry, naiinom kasi. Pasensya na. Nakakatuwa naman na may ganyan may ganyan pa po pala kayong kaibigan, no? Kasi 1 in a million na lang po yung ganyan eh. Sir Jerry, Ma'am, type mo ba to, ma'am? sino po bang hindi magkakagusto kay Sir Jeric? Gwapo na, mabait pa, tsaka... Opo. Sir, ang gwapo mo, wala. May nakapagsabi. Bakit ako iniwalayan ni Charis kung gwapo ako at mabait ako? Bakit niya ako iniwan? May mga ganong babae po talaga na hindi nakukontento sa mahal nila. Pero hindi ka po nun mahal. Sir Jeric, tanggapin mo na. Mag-move on ka na. Anong gagawin ko? Palitan mo agad. Wala pa akong nahanap eh. Hindi naman ako mahilig sa Ba't babae. kailangan mo maghanap kung nasa harapan mo na? Ganun ba yun? Sa langit na ba ako? Bakit po? Oo nga, tama ka, Kim, may anghel. O, di ba? Ikaw na, bigay ko sa'yo yan. You were just part of a dream. Wasak na wasak po ang puso ko, Uncle at Tita. Noong panahong yun. First time ko po lahat. First time kong ma-in love. First time kong makatikim. At first time ko rin masaktan. Ang sakit po. Dahil nalaman ko pa talaga na may bago na siya. At bad boy nga. Mahilig sa leather jacket. Ganun ba yun? Ganun daw yun. Kaya naman, ini-stalk ko po siya sa FB pero ngayon hindi na kasi binlock niya na po ako. Pero dahil kay Sheila May, bumabalik-balik ako doon kung saan siya nagtatrabaho na bar. Hanggang sa... Ay, nako. Ganun talaga siguro ang life. Oh, bakit? Ano meron? Ba't ka nakangiti? Iba yung vibe mo eh. Sobrang layo na.
Talaga? Pero Jeric, sobrang layo na ng vibe mo nung first time tayo nagkita sa bar. Sobrang glowing ng skin mo. May bago ka bang skincare? Tsaka nagpa-haircut ka na ng bago. Tapos nag-ahit ka na rin ng balbas mo. Tapos, ano pa bango yan? Ang bango. Alam mo, may love life ka na. Baka may nauna na sa akin, ha? Ha? Wala. Ba't naman? Kaya nga ako nandito eh. Alam mo no skincare ko? You. Uy, ang galing mo talaga magpakilig. Pero, Jeric, happy ako na hindi lang happiness yan, no? Joy yung nakikita ko sa mukha mo eh. Proud ako sa'yo kasi naka-move on ka na, di ba? Siguro, hindi ko rin naman siya may stock na-block na ako eh. Tsaka andyan ka naman. Salamat at in-entertain mo ako kahit busy ka dito sa trabaho mo. Oo naman. Ano ka ba? Lakas mo sa akin eh. Ako lang mahina sa'yo. Ganun ba yun? Sige, mamaya. Okay lang ba sa'yo? Antayin kita mag-out ka. Totoo ba yan? Oo. Bakit? Basta. Okay? Sige. Antayin kita. Oo na. Teka lang, masyado mabilis yata tayo. Ang bagal nga eh. Ang babagal pa ba Jeric, ito? Sandali. alam mo, ang sarap mo talaga. Tama ako, di ako nagkamali. Jeric, Grabe ka. Pinagod mo ako. Takbo ka ng... Yan ang masarap na pagod, di ba? Kesa naman... Ikaw, hindi ka pa ba napagod? Kaya ko pa. Tumatakbo ka kasi sa isipang ko eh. Magpakasal na kaya tayo. Kahit sa West lang. Nagjo-joke ka ba? Pick-up line pa rin pa ba Hindi yan? yan pick-up line. Ano Ganun ko mo naman, ako kamahal? kahit habaan ko man yung taon, kung ganun din, maghiwalay, wala na akong pakialam. Basta pakasalan mo ako. Pakasal tayo sa West. Tanggap ko naman na may anak ka na. Talaga? Ganun mo ako kamahal? Ganun mo ako kagusto, Jeric? Ganyan kita kamahal. Ano, payag ka ba? Oo, yes. It's a yes. Talaga? Mahal na mahal kita, Jeric. Mahal na mahal din kita. Biglaan po ang lahat, Angkol at Tita. Nagpakasal agad kami sa Huwes. Gusto ko nang matapos ang aking pagdurusa sa ex ko na si Charis. At least andito si Sheila May. Subalit nagbago ang lahat nung nakasal kami. Wala na akong pera. Ba't bibili ka ng cellphone? Bagong bili lang naman ng cellphone mo ha. Every 6 months para sabihin ko sa'yo, nag-upgrade ako ng cellphone. Bigyan mo ako. Tsaka may dadating ako mamayang Shein ha. Dami kong in-order na damit. Pang-OOTD ko sa bar. Sakto lang yung sweldo ko para sa atin. Tapos, ba't ka gumagastos? Ba't ka kasi hindi sumasideline? Tapos yung kuryente, kailangan sasabihin ko pa sa'yo na babayaran. Dapat kusama yung binabayaran. Tsaka, hindi mo gusto ba ko ako ng tutulungan sa gastusin dito sa bahay? ikaw yung lalaki, kayo magtrabaho. Ha? Tsaka tinatamad din ako maglinis ng CR. Inutusan mo pa ako, ikaw maglinis. Tsaka gusto ko magpalaba ka. Pagod na pagod ako sa trabaho, tapos ako maglalaba. Ikaw magpalaba ka na lang dyan sa kapitbahay. May naglalabada dyan. Ba't ganyan ka na? Ano ba't ganito? Jeric, ako yung babae sa relasyon. Dapat ako yung Disney princess dito. Dapat Reyna yung turing mo sa akin. Ba't nagbago ka na? Hindi ako nagbago, Jeric. Ganito talaga ako. Mahal kita, pero akala ko kasi itatrato mo ako ng tama eh. Ano? Tama naman yung ginagawa ko. Anong meron? Ano, ibibigay mo ba yung mga request ko o hindi?
Kailangan ko ng pera, Jeric. High maintenance ako. Ano? Hindi, wala nga akong pambigay sa'yo. Ayoko na nga. Hiwalay na tayo. Ba't mo ko hiwalayan? Kasi hindi mo kaya ibigay yung mga kailangan ko, yung mga gusto ko. Ano, hanggang dito lang kaya mo, ha? Ayoko na sa'yo. Uuwi na ako sa amin. Ayoko na sa'yo. Ano? Sko. Huwag mo gawin sa akin to, Sheila May. Ayoko na. Sheila May. Ayoko na. Sheila May, maawa ka. Sheila May. Ayoko na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!